Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Pag-usapan natin ngayon kung bakit ba nagbabibrate o umaalog ang isang makina. Coming up! Alright guys, so habang tumatagal ang paggamit niyo ng inyong mga sasakyan, maraming mga parts ang na-worn out dyan, no? Habang tumatagal. Siyempre, na-abuse, na ginagamit. Katagalan, nasisira din yung mga parts ng engine ninyo. Kaya isa sa mga causes ng vibration at mga pag-alog ng engine ay yung bad engine mounts, no? Yung engine mounts o yung tinatawag na motor mounts ng inyong makina. Kung saan, yun yung nagdudugtong sa chassis at sa makina ninyo. Kumbaga doon siya nakapatong. So pakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng engine mount dito sa Hyundai Accent. So ito yung engine natin. So ang engine mount niyan, ito. Yan. Yan yung isang engine mount niya. Yung isa ay hindi naman visible dito sa taas. Okay? So kapag ka worn out na ang itong engine mount na ito, kapag ka i-start nyo upon ignition, maalog siya, no? Unusual yung alog niya, hindi normal. Sobrang lakas yung alog niya. Okay? Pagka ganun ang alog ng engine ng makina ninyo, chances are worn out na inyong engine mount, no? So palitan nyo na yan. Pwedeng papalitan nyo sa mekaniko yan kasi kailangan yung mga tools, maraming tools ang kailangan para mapalitan ang motor mount. Mabigat kasi itong engine, ano? So kailangan nyo i-lift yung engine para mapalitan itong mga ganyan motor mount. So paano nyo ma-identify kung talagang motor mount? So pag in-start yung engine, maalog siya, unusual sound, upon ignition, yun ang sira nun, engine mount yun. Pangalawa, kapag nilagay nyo sa neutral ang inyong shifter, kapag nagbawas siya ng vibration, ibig sabihin, engine mount na ang problema. So, kapag ganun yung mga symptoms, pa-check nyo sa mekaniko ninyo para ma-diagnose sila at mapalitan yung mga engine mounts ng inyong mga makina. Kalawang reason guys kung bakit nagbabibrate ang inyong engine ay kapag worn out na ang inyong mga belts. Yan, sa engine na ito, yan yung drive belt niya. So, iba't iba yan. May serpentine belts, may drive belts, nahiwalay yung AC sa alternator belt. Yan. So, depende sa design ng makina. At ganun din, yung timing belt nyo. No? Kapag worn out na yung mga yan, nag-trigger yan ng mga squeaking sound. Yung mga sounds na nakakairita kapag pinuksan nyo yung makina. At ang problema pagka ganun, nasisira din yung mga components ng compressor, nasisira din yung alternator at iba pang components na pinagkakabitan ng mga belts na iyan. Kaya kapag nag-accelerate kayo, idle, o kaya nasa low RPM kayo, meron kayong naririnig na squeaking o vibration sa loob ng cabin. So ang dahilan yan, worn out na yung inyong belt o mali ang tension. So kailangan yung higpitan o luwagan kapag sobra namang higpit, or palitan entirely yung mga belts ninyo. Okay? Yung third reason guys ay spark plug. So yung mga makina ng sasakyan ko ay diesel engines. So walang spark plug ang diesel engines. Pero kung sa inyo ay petrol engines, no, yung mga sedan, Civic, Hyundai Accent na gasoline engine, merong mga spark plug yan, ano, Vios. Yan. So, karamihan naman ng mga owners na sanay sa gasoline engine, alam nila kapag faulty na yung spark plugs nila, minsan hindi maganda yung arangkada, nahihirapan umarangkada, at hindi rin maganda yung idle. Kasi nga, faulty na yung spark plugs nila, palitin na. Kapag ganun kasi, hindi naibibigay yung tamang ratio ng fuel tsaka air. Kaya minsan, talagang hirap yung makina na makapagbigay ng power. Minsan pa nga, tumitirik kapag hindi talaga napalitan yung spark plugs. Kaya kapag worn out ng spark plugs, makakaramdam kayo ng malakas na vibration sa inyong engine na para bang mamamatay ito, mag-stall siya. Okay, so kung gano'n ang na-experience ninyo sa inyong sasakyan, palitan ninyo ang spark plugs ninyo. Okay? Ang huling rason na ibibigay ko sa inyo kung bakit nagba-vibrate ang engine ay yung mga loose hoses, clamps, at yung mga bolts. So, kapag kang engine naman ay bago pa, no, bagong labas sa kasa ang inyong sasakyan, lahat ng mga bolts niyan, clamps, hoses, okay na okay pa yan. Walang problema yan, ano. Pero over time, nag-worn out din yung mga parts na yan, lalo na yung mga hoses ninyo kasi rubber lang yan. Kita nyo, rubber lang yan, ano. At saka, isa pang rason kung bakit
worn out itong mga parts na ito. For example, nagpalinis kayo ng intake manifold, EGR, throttle body, o kaya na-overhaul lang inyong sasakyan. Syempre natanggal yung mga bolts na yan, 'di ba? Natanggal yung mga bolts, yung mga clamps natanggal na ulit. Hindi na siya yung original na pagkakalagay niya, no? So nabuksan na siya. Kaya ang tendency niyan, minsan iba yung torque, 'di ba? Hindi nalagyan ng thread locker, kaya nagba-vibrate. 'Yun ang problema doon. Kaya yung mga components na yan, yung mga hoses, lalo na yung clamps, kapag ka hindi yan snug fit, ibig sabihin baka pag loose siya, magkukos siya ng vibration kasi nag-escape yung air, o kaya yung mga bolts na yan, kapag hindi yan mahigpit, talagang magba-vibrate yan. Okay, lalo na kung mga singit-singit yung mga bolts na hindi mahigpit, di ba? Magbabibrate yan, magsishake yan. Yun ang problema doon. Kaya kapag ang inyong makina ay nabuksan na o kaya nalinis, karoon na siya ng major maintenance tulad ng intake manifold, EGR, iba pa ang mga components ng sasakyan na sa inyong makina na tinatanggal, baka ang tendency niyan baka hindi mahigpitan, yun ang tama, yung mga bolts, clamps, tsaka hoses ninyo. So mas maganda na i-ensure ninyo sa mekaniko ninyo na lahat yan ay maayos pagkakabalik. Okay? Alright guys, so yan yung mga rason kung bakit nagba-vibrate ang isang makina. Kung nakaka-experience kayo ng vibration sa inyong engine, so baka yung mga nasabi kong factors kanina, yun ang culprit kung bakit ninyo na-experience yan. Okay? So ipacheck nyo yung inyong makina sa inyong mga mekaniko. So kung meron akong na-miss at gusto nyo idagdag dito sa video na ito, mag-comment lang kayo sa baba. Maraming salamat sa panonood. Sa ulitin.